Yuko uliko. Nami kini ka? Makita kas vlog ba? Ipag-toppers. Muna ang scene sa Vesperas. Oh, muna taga-hope, taga-lotos lumpia. Ang kusinirang min, wala. Wala, vlog. Vesperas pa lang ni, oh. Sakay si Halina, anak ko. Sino tubig? Basit. Mana kusiniro. Ano kusiniro? Pilas lang ka motor ante. Ang hindi mo ba ito for now? Vesperas ba yun? Sa dagat na to ron? Linaw na. Wow, beautiful sunset.